Ng charge. Aray ko. Gabi na. May pasyente pa gabi na. Ganda ng damit ni Obi doon. Saan kaya ito? Sa inyo to eh. Sa inyo to. Ano ba kayo? Oh, doon na nakabaligtad ka na naman. Ikaw ay kayo nga dalaw nakabaliktad eh. Hindi. Kami normal kami. Yan. Yan. Oh. Eh si Romel, umalis. Kamusta na? Si Romel umalis na? Oo. Oo. Kanina pa yung nag-aabang eh. Ba't kasi simula nyo lang ba? Oo. Ah, ganun. Ngayon pa lang. Eksaktong tumatawag ako. Nag-ring ba dyan sa inyo? Ewan ko basta bigla ka na lang nandyan eh. Ay, ganun? Magic? Ah. Kaya, ano? Kamusta? Ganda naman ang... Pareho kayo ni Donna. Press na press ha. Ako kagigising ko lang eh. Kasi, magpapahinga ako maghapon dahil hindi ako masyadong gagalaw. Kasi, 4 na araw ako diretso sa 1 linggo. Baka hindi ako magkaroon ng enough energy. Mapagod ako agad ng Lunes pa lang. Kaya pahipahinga ako ng 1 araw ngayon. Hindi ako masyadong magluluto. Baka simpleng ulam lang ang kainin ko. Siya naman, birthday nung nanay niya eh. So, pupunta siya nung kapatid niya dun sa kanila. Di na ako sasama kasi magpahinga na lang ako. Kasi, Sabihin mo yun. sinabi ko nga, hindi na ako sasama. Ibi-video call na lang. Tsaka nag-greet naman na ako nung isang araw, an advance ko nga. Kasi sinabi ko sa kanya tumawag sa akin. Ilan taon na? Siguro 82, mga ganyan. 82 na. Kasi mas matanda ako doon. Oo nga. Kaya tsaka naman, kumpleto naman sila. Pandagdag lang naman ako. Kaya mag-hello na lang ako. Ganun. Kasi mapapagod ako eh. Ganun lang alam. Magpahinga ka. Mabuti kung 2 araw ako, Sabado, Linggo off, pwede. Pero kung 1 araw lang, tapos, tawag dito, hanggang alas 5 kami doon, mapapagpag ang katawan ko, marami naman sila doon. Di ba? Huwag ka nang pumunta. Video call ka na lang. Video call na lang ako, pareho na din yun. Sila, importante presence nila doon dahil sila mga anak na ganun lang yun. Kamusta yung dalawang bata? Mabuti naman. Mabuti naman sila. Salamat sa Diyos. Oo. Ano nga to? Wala akong maikwento. Dami natin kasi naikwento no 1 araw eh. Diba? Kompleto yung natin eh. Anong tawag dyan? Paano? Ganun na. Ano ka na? Papahinga ka na? Hindi. Gusto pa ni Donna eh. Hindi. Hinga na. Meron yung broccoli ko gagawin ko. Lalagyan ko na keso. So wala tayo ngayong pag-uusapan. Wala nga. Ang sunod na nito, Pero, sabi ni Romel, tumawag na kami Nakadagdag ba? Alin? Ay, nag-subscribe kayo? Oo. Kaya pala naging 7. Sabi ko, pag nag-subscribe kayo, sabihin nyo hello, Obit, para alam ko kayo yon. Kaya pala naging 7 eh. Nag-subscribe kayo? Kayong dalawa o ikaw lang, Mami? Hindi, si Romel nga lang eh.